guys! Kamusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig kayo sa halaman at mahilig po kayo mag-plant hunting, pakishare naman po ang video ito. Higit sa lahat, wag po sana natin kalimutan, paki-like, share, and subscribe. Hello guys! Balik tayo sa tiyak na talagang babalikan nyo kung ang hanap ninyo ay mga pang landscaping na mga plants. Marami din po silang mga rare plants sa loob. Dito po tayo sa Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas, kay Ate Shirley's Garden. Barang yata ang ano yan, ano? Siya, pareho na po yan. Pareho ang magalit sa likod. Ano yan din palagi doon. Yan. Ganyan lang siya pagka na. Kaya po bagay. Ate, 50 na lang ba ito? Ha? Ito? Abay, hanga-haba na. Itong mahaba, 100. Pag yung maliliit, Pag ano, 50 pesos, may ikse. Pero yung sobrang haba na, eto, 150 ba? Mura na pala. 150 na lang guys, oh. Oh, yan ah. Dating bili ko pa, magkano pa? 250, kay ate 150 lang. Ito guys, si Lendeni, 150 na lang. Meron budget mo si ate, si Ratum. 150 na lang din. O, itong bigonya, magkano lang ate bigay mo? yung malaki, 75. Yung maliliit, 50. 75, yung maliliit, 50. Ito, si Tropical. Yan, 100 na ang bigay ko. O, lahat yan, 100 na. Ay, yung malalaki, siyempre, mas mahal yun. Magkano yung pinakamalaki? 350 yan. 350, kasi malaki na rin naman po. Hindi na kayo bibili ng pot. I-display na lang. Ito, 100. Ayan. Ang ganda nito ni... Magkano bintahan mo nito, ate? 2.5. Ito, guys, si Red Congo, 2.5. Ang lalaki na ng dahon. Ito, si... Ring of Fire ba ito? Hindi ito Ring of Fire. Ano siya? Oo, Ring of Fire nga yata yan. Oo nga, di ba? Ang kapal kasi. Oo, Ring of Fire. Hindi yata ito yung crocodile tooth. Magkano pag ganito na, bintahan mo? 1.5 yan. 1.5, mura na rin naman, di ba? Yung sirato, medyo malambot yung ano, di ba? Katutulang, nalilito rin ako kay Ring of Fire, tsaka kay ano eh. Ring of Fire at saka yung Siratum? at saka yung siratum. Ang siratum, mababaw yung... Yun. Ang kaibahan, ito, sirato. Pag maliit pa kasi, kilala ko. Pero pag lumalaki na, minsan nalilito ako eh. 1.5 lang. Ito guys, si Ring of Fire, 1.5 lang po kay ate. Yung Pileno, may ganyan din yun. Ayan. Yung anak. Kinakay kayo ng mga manok. Yung kalaban niya eh. At tatanggal to niya. Oo. Ito guys, si Pillow. Yan. Caladium. 350. Pero ate, yung mga ganito muna. 150 lang. 150. Uy, mga dati. Yung ano, 200 yung ano, yung Legacy? legacy. Pink Legacy ito guys. Green legacy. 150. Si Pink Legacy at saka si Green Legacy. Minsan nalilito ako sa mga aglaw, di ba? Yan ay super red. Ito super red. 150 na lang guys. Mura na po yung mga rare ni ate dito. Ate, ito yung mga ganito nyo. Ano yan, 50 lang. 50, oh. Kakapal. Ayun, kakapal. Ito ate, yung mga ganito mo. Alin? Yan, 100 lang yan. 100 na lang. Yan guys, so 100 na lang po ang kakapal. Temptation. Dito ang kakapal pa ng mga plants ni ate. Ate, pag mga ganito kakapal, magkano na sa'yo? Ayan, 150 lang yan. Oh, 150. O, diba? Anong variety nito, ate? Ano yan, yung Big Roy? Big Roy. 150 na lang. Nagmura na po ang mga variety ngayon ng
Mga aglaw guys. Ayan. 150 na lang ang kakapal. White Angel, 25. Dito guys, ang mga landscaping talaga dito guys sa Barangay Bukal, Padre Garcia. Napakamura. May 50 pesos, 75 pesos, depende sa laki. Pero makukontento na kayo nung malalaki na yun. At 150. Taas pa nga eh. Maliit lang ang plastic. Ganyan lang siya ang ano niya. Yung laki niya, ang presyo 75. Ito, 150. Ayan guys, 150. Mga pang landscaping. Ito yung mga iba't ibang klase ng plants na pang landscaping. Ito, Eugenia, 150 ate no? O, di ba? Magandang klase. Ate, magkano sa inyo yung mga ganito pine tree? Pinakamababa namin ito ay 600. 600 ang pinakamababa. Yung ganito, ate, Yan, mura lang yan. 65. 65. 50, yan, pwede na 50. 250 pesos, ibibigay ni Ate Shirley. Nagbibidyo-video na ako. Ate, ano ang pangalan yan? Battle brush? Oo, O, yan. Battle brush. Yan, gala-gala. Yan naman yung green dust na kukurtuhan din. Ay, Ito yung green dust. ito ang green dust. Katulad nito, sabi ni ate, daw ang green dust na nakukortihan pang landscaping. Oh, yan, galing. Yan din nakukurtuhan yun, di ba? Oo, ito maganda ma. Ate, ano pangalan nito? Eugenia Heart. Eugenia Heart. 150 pesos. Pero pag pumunta kayo dito guys, may tawad pa yan. Damihan nyo na ng pagbili, no? Di ba? Ayan. Nag-iisip yung nanay ko, kasi guys, yung ibang plants namin dun sa loob, papalitan namin. Mukhang mas maganda yung pantay-pantay, yung nakukortihan yung mga halaman. Nag-widening kasi kaya ang hirap. Nag-widening dito ate yung sukat, no? Oh, lahat naman kung saan-saan nag-widening. Aba, ang ganda ng yellow. Ate, ano yan? Almost po. Ano uli ate? Almost. Aba, kakaiba. Magkano yung ganyan? 150. You guys, yung nakikita yung kulay yellow, yan po yung almost 150. Ate, yan yung plants na hindi pinipeste, no? Ayan. Maraming gumamela si ate. Ate, magkano gumamela mo? 100. 100 kasi matataas na po ang 100. Yeah. Ito ba yung kanina? Ito ba yung almost? Hindi. Ano to? Magkano yung ganun, te? Ito sa tig, ano din, yung battle brush din na green. Iba-iba rin pala yung mga kulay niya, no? piste yan? Battle grass. Pinipiste yan? Di kailangan po ng uod. Ang i-spray nyo dyan ay yung silbus. Yun. Ate, magkano naman ito? 50 lang po. 50 pesos. Battle brush na yellow. Pag-spray. Ate. Mangungulit na ako, ate. Binablog ko na yan. Magkano ganito? 100. O yan guys ha, yung nyug-nyug ni ate, palmeran tawag dito. 100, matataas na yan. Huwag natin laktawan ate, di ba? Malay mo lang, kasi uso mga landscaping. O ngayon, Nakataas yan. ito, magkano yung ganito? 50 lang yan. Ano naman to, te? Ito yung yung binibilog. Ayan. Yung nilalagay sa kawad. Magkano yan? 50 lang. 50? Ganyan na kalaki? Ano bang ID nito? Yang... Ilagay na natin yung pangalan para alam na. Pasensya na kayo, yung nakakaalam, ang mahalaga 50 pesos. Di ba? Yung ginagawang nilalagay sa bilog. Yung nilalagay sa bilog ba, 50 pesos lang pala to? Ayan o, yung kinukortihan. 50 pesos lang. Mahal to sa iba. Pwede pa, sige Pwede. pa. Ate, ito magkano? Ayan.
Yung ibang pamayari dito, dito kami 50. Oh, 50-50 lang. Ang Andrew, 50-50 lang. Ayan guys. Pero mas gusto ko yung ipa na ano, sunog eh. Ay, yung ipa pala na brown, di ba? Yung compost. Oo. Ayan guys, kung gaano kalaki yung garden ni Ate Shirley. Ate Shirley, kaway-kaway. Nangungulit na. Nakakangiti na. May ipoy na. Ako, Ate Shirley, walang dalang pustiso. Nakalimutan ko. Pustiso. Pustiso na usapan eh, no? Ay, wow. Sige, kain muna kayo. Ay, eto yung ano. Water lily. Sabi nila, ano daw, water lily ba pangalan yan? Hindi ko alam ang pangalan eh. Ay, yung ano, yung iba alam yan. Yung mga mga viewers alam yan. Magkano po yung mga ganyan? 50 ang bintahan. 50. Sabi nila Lucky Charm din daw yan eh, di ba? Pagka kayo mayroong lagun doon, lagayan. Maganda kaya sa gana rin. Ah, ayan. Ay, Kawa na may tubig. Ang bilis naman yan dumaan. may napansin lang ako kay ate, parang bumongga yung mga plants mo ngayon. Nilagay mo sa mga kawa, no? Naka-ready ka talaga, no? Gumanda. Sabi niya tumal, pero parang gumanda. Hindi, gano'n naman talaga yun. Dapat naka-ready lagi, di ba? Ito ate, magkano yung mga ganito mo? Malalaki na. Mura lang yan. 50 50 pesos. Ganda yan. Lucky charm din yan. Lucky Charm, mga Lucky Charm. Ano bang pangalan yan ate? Picos na na. Yun, Picos Nana. Picos Nana. Ito, magkano yung ganyan? Pero yung mga nasa kawan nyo, magkano na? Yan o. Ayan ay mga hindi namin na binibenta. Ah, ginagawa niyong mother. Oo, display din. Display. Tapos yung mga, yung mga nakalipat, pag nakakapag-transfer kami, binibinta namin ng 75, 50. 75 at Yung 50 pesos. Yung Yung naka-seedling bag na. Ah. Ay, marami pa rin plan si ate. Pasensya na kayo, medyo magulo yung video ko. Ito yung pikara. Mayroon pa rin bang bumibili niyan? Maraming bumibili ng pikara. Bakit? Pang landscape din yan. Ah, okay. Matibay kasi sa araw yan eh, matibay di sa ba? araw. Ang ganda pa ng likod niyan. 50 pesos lang, guys. Yung ganito yung tingnan mo magkano ganyan. Yung maliliit na yan, 20 lang binibigay ko yan. 20-20 lang pala dito eh. Ito ate, 20 lang. Ganyan nakalaki. Ano, ito 25 yan. Ah, 25. Sunrise. Iba't iba kasi kung may malaki, 300. Ito, maganda rin to. Ito ay busida. Busida, di ba nilalagay din niya sa mga kawa? Maganda rin yan. Magkano yung mga ganito ate? 350 yan. 350. Ayan yung mga kinukortehan eh, mama. Hindi na muna yung kukurtihan kasi kusa siyang pag umano siya. Kusa siya nagkukurtihan. May kurti siyang kanya. Tingnan mo oh. Ay, Dito, talaga? Tingnan mo yan. First layer, second layer, third layer. Ay, pa-fourth na yata yan. Oh, first layer. Ay, Ganito na siya. Oo, gano'n. Kusa siyang nagkukorte. First layer, second layer, may third layer. Anong pangalan niyan ate? busida. Busida. Maganda to. 350 dito kay ate. Yan, Mabenta yan sa busida. ano, sa mga tingnan mo ito, oh, ganda. Lapad. Parang Nagdobo. pwede yata sa loob ng bahay yan eh. Yan, ang ganda. Ang ganda. Ate, pwede rin ito sa loob ng bahay? Paaarawan mo din para Apo, kailangan talaga paarawan. Kaya pang landscape talaga eh. Ay, ang gaganda ng mga gumamela. Ang ganda ng gumamela ni ate, oh. yung mga pinupropagate ko yan, 50 lang ang benta ko niyan. Ah, o yung mga gumamela dito ni ate, pag nagpropa daw siya, 50 pesos lang, guys. 50. May mga sample na kayo, ang dami. Gumalagala ng konti. Sinabi ko sa'yo dati. Ah, ito. Nakabidyo ko tayo. Magkano yung ganyan? 250. 250, ang tataas na. Ang taas mo na. Kasing taas ko na. Pero pag mga ganito, Ayan, oh. 50 lang yan. 50 pesos. Eh, yung ganito, ba, iba? Ano to, yan? Ang pangalan nito ay... Nalimutan ko. Parang ang buong ganito, no? Medyo matalim yung ano niya. May tinik siya. Oo, medyo matalim guys yung kanyang dahon. Parang palmera eh, no? Oh, para siyang palmera. Pero, Ito guys, 350 kay ate. Pag yung mga ganito kalaki na mga Eugenian yung magkano uli? 50. 50 lang guys. 50 pesos, ang dami.
Ito, may mga pang landscaping guys. Maganda yung... Ano bang ano yan ate? ID? Maganda yan. Kita ko yung nasa yung ganda na. Kinortehan ng asawa ko eh. Lilim na eh. Nakakatulong na pandili. Pwede ka nang umupo. Hindi na mainit. O, nalimutan lang ni ate. Pero magkano binibenta mo yan ate? Bigay ko sa inyo ng 100. O, 100 lang guys. Ganyang katataas na. Diba? Ipakita natin yung mga ibang plants ni ate. Sayang naman. Ay, itong Maki. Yung Maki. Ayan. Ang tataas na. Magkano yung ganyan? 120 yan. Oh, 120. Pero guys, alam mo totoo lang, pag kayo nandito ay madaling kausap yan si ate. Uy, nakakita ako ng Maki doon sa may bandang Bulacan. Oh. Ginawang ano eh, ginawang bakod. Pwede Ang yan. ganda. Ganda yan. Matibay. Madami ako yan. Diba? Kita mo yung maliliit na Maki, 50 lang yun. Saan banda? Ah, ayun. Ayun. Talagang mas may mura si ate. 50 pesos. Na Eugenia meron, Maki, 50 pesos. Yung mga ganito katataas, magkano ate? 3 for 100. Oh, 3 for 100. Eto guys, nako. 50 pesos. Ayan ano. Merong 120, may 150 si ate sa labas. 75. Ito naman pang 50 pesos. Diba? Luya. Ito guys, baka gusto ninyo black ginger. Ate, magkano mo binibenta yung ganito kabongga? Wala yung ano pa eh. Yan i-mother ko eh. Ah, mother. Basta ito, hindi ito pinipiste. Hintayin nyo na lang guys. Pag prinupa ni ate. Ate, yung lupa nyo rito, 150. Putik yun. Ako lang makikipod. Hoy. Hoy, may bonsai din si ate, oh. Ayun, oh. Diba? Are, mayayabong. Ate, magkano yung ganyan? 150. 200 talaga yan, guys. Pero pag marami ang bibilhin nyo, 150. Yan, yan. Yan. Ate, sama na natin to. Magkano yung ganito? Ilang pa kukunin? 50 pesos Walo ba? lang po, walo. Kamura. Kaya ibubukod na diyan. Pink angel ate to, no? Violet. Ah, Violet angel. Opo. Ayun. Dito natin. Violet angel. Nakakalimutan ko na naman ang mga pangalan. Natagalan mo. Napas yan. Ayan. Namimili sila ng mas maganda. Ayan, guys. Yan. Ayan, yung mga napili ni mother. May bonus langgam. May langgam. Pagka ano yan, mga size na yung kami makakapunta rito. Ah, ang tagal man, no? Sweldo eh. Eh, ang maganda niyan, ngayon pa lang, Para daanan na lang namin. Opo. bahala na si ate. Alagaan yan. Ako nga, mayroon pang plants na hindi pa nakukuha. 2 buwan na eh. Sa silang naman yun, sa silang. Hindi pa ako nakakapunta. Ibig sabihin sa isang taon, diyan mo lang pala ito naglalagay dyan? Ha? Diyan mo lang pala ilinagayan? Papasalisalin niya na. Plastic. Ah. Oh, yan. Siya sa maliit. Ice po. Ibig sabihin, hindi pa nananatili sa isang lalagyanan yan. Dito. Aba, ate, magkano yung ganitong pencil mo? Pencil. Puro lang yan. Kwenta lang yan. 50. Pati, Ano yan? Cypress yan. ah, ito na. Walo ba? Walo? Ito guys, yung cypress ni ate. Magkano yung ganyan? 100 lang yan. O, 100. Ganito. Ito niya ako ng sili. Aba, may 10. May sampagita. Ate, magkano sampagitan nyo? 25. 25. Pag ganito, croton. Proton yan. At 100 ko na lang yan yun. Aba, 75 yan dahil. aba. Ayan guys ha. Croton ni ate, 3-4, 100. Pati sa kabila, depende sa laki. Depende sa laki. Ah, depende sa laki. Yung malalaki, 50 na. O, yung pinakamalalaki guys, 50 pesos na po. Ba, napakamura na talaga ng halaman ngayon. Ngayon ang maganda bumili. Ate no,
Karamihan ata ng ng bugambilya mo dito, ate. Binubonsay mo rin, oh. Ba marunong si ate? Hindi, sige, ano? Isa. Ah, pinapagawa mo lang. Pero magkano yung ganyan? Sarko nga. Magkano yung ganyan? Hindi, pag wala naman bulaklak, eh, hindi naman. Ah, hindi binibili. Okay. Pag nagbulaklak pa yan, saka pa natin. Saka pa mabibili. Ayun. Ba, may bonus yung asawa ko. Namimitas na. Ng sili. Ate, yung pangako mong dragon fruit, ah. Ay, kailan mo isasama? Pag kinuha na. Hindi, isasama ko ngayon. Dadalhin nyo ngayon? Oo. Yung pananim na dragon. At saka yung saging. Ari, oh, pinatay. Ay, may libre. Ari, oh, pagkakain ko lang. Oo. Kasi may sasakyan ngayon. Ari, lalagay ko. Ay, wag muna. Ah. Pagbalik na lang. O, sige. Ayun nga pala. Kasi, pauwi pala tayo ng Maynila. Ay, di saka na din yung dragon fruit. Paala-alam nyo na lang. Ay, ganun ba? Excited? Gusto ko yung dragon fruit mo kasi pula. Ang daming bunga. Yan. Dito tayo magsisimula uli. Black velvet. Ate, magkano ngayon ang black velvet mo? Ano ba yan? Ah, ito yung emerald. Yung emerald ni ate, 200 ang presyo, pero yung ibang variety dito guys ng aglaw, 100. Ito ate, 100. Yan, basta isandaan na yan lahat. Oh, 100 na daw lahat, except lang yung emerald. Ito yung mga ganito mong kalateya. Yan. 100 o 150. Pasensya na po, nagmamadali. Ito, si Super Atom mo ate, magkano? Per atom ko. Ayan, ay hindi ko pa alam ang presyo kasi mga babies ko yan. O babies pa, pinapalaki pa pala ni Nakuha ate. na yung mami. Nakuha na yung mami. Aba, ang galing. Set. Dito ate, magkano? Alan. 300. 300 si Tineki. Oo, lahat 300. O, lahat na to guys, 300 daw. Ito. Kasi arimela ni rubber tree. Walang masyadong nagkakagusto ng melanie, maliliit yung dahon. Ah, ganun. Oo nga, parang ang liit ng dahon ng melanie, no? Pero ang presyo niya, 300. Oo. Ayan guys. Ito, maganda oh. Mahal pa ang puhunan namin dito, kaya lang hindi na naman nabibili ito sa... Kasi kakaiba nga yung dahon niya. Mm-mm. O dito naman tayo. Ito ate, 100 to. Sandaan lang yan. Ayan, 150 ang black velvet. Ayan, ikot-ikot. 100 na lang, pati yung mga big roy, oh. Ito, pag mga ganito, magkano sa'yo ate? 50 lang yan. 50 pesos. Variety ng succulents, 50 pesos. Dito naman guys, aglaw din ito eh, 50 pesos. Tiger eye ba ang tawag dyan? Fish eye. Siyempre, hindi natin palalagpasin guys, ang money tree ni ate, magkano po? 50, 300. Aba, 50 pesos, 3 for 100. Ayan, ikot-ikot tayo guys. Yung mga ganito mo ate, Arin. Nalaman niya yung kulay. 50 pesos. Yung mga ganitong damkin ate, di ba? Ito. Eh, yung mga ganitong banana. 150. Oh, 150. Si mama yung magkano ba pagkabenta mo ng ganito mo? Ang daming-daming saha. 250. Ah, pura. Ay, anding itsura. Diba? Oo. Ay. Ano yata yung itsura yan? Oo, pero marami siyang saha. Ah, Yan, ikot-ikot na tayo. Ito, yung mga yayamanin. yayamanin, 150. 150, sahod yaman, guys. Yaman. Ito po. Maganda rin yan, 200. Bakit yung sahod yaman mo, Layla, yata yung naka-ano doon? Ba't ibang, ano yung parang nakabukaka yung ano? Ito naman hindi. Eh, hindi ko inaayos yung ano eh, yung lupa eh. Kaya nakabuka. Nakabukaka. Nagulan ng lupa. Ito po, ate, ano bang ID nito? Pati si ate, nalilimot. Ano? Basta ang mahalaga, magkano ang presyo nito ate? 200 lang. 200 lang. O yan guys ha, yung mga aglaw nila.
For 100 pesos. Ang dami na. Ito ate, alocasia to, di ba? Hindi yan alocasia. Gabi, hindi ko alam yung gabi na yan. Ito yung mga alocasia ko. Gabi to? Ewan kung anong klaseng gabi yan. Ah, basta itinanim lang. Sabi ganun eh. Ito yung anthurium ni ate. Magkano po yung anthurium nyo? Alin ba yung anthurium? Ano Wave yan? of love? Hindi yan wave of love. Ano yan? Yung paradise. Ano pa yan? Paradise. Oo, yung may Pero magkano presyo nito? 250. 250. Mm-mm. Parang ito rin yun ano. Ito. Pare-pareho. Pare-pareho. Pag lumalaki lang yung kanyang mga dahon. Lumalaki din siya. Lumalaki din siya. Paradise. 200. Ito yung ganito mo tea plant. 50 lang. 50. Ayan, ikot-ikot tayo. Mm-mm. Sa mga magugustuhan. Ito yung ganito mo ate, 50 pesos. Oo, 50. O sige, 50 na raw. Mamadali. Mamadali. Pati itong mga green emerald. 100. 100. Orlando. Yellow Orlando. 50 lang. 50. Ang daming ano ni ate. Pues lily. Makakapal. 50 pesos din. Pati ito. Oo. 50 pesos na rin daw po ito. Aba. Nablock kasi. Tignan mo Alin? Ang dami nilang propagation. Oo nga, ang dami mo. Ano ito? Ayan, inakita ko lang sa binili namin Bonus. bonus. Inilagay ko. Ang ganda kasi ng dahon. Oo nga kakaiba no? Oo. Ay, hindi ko rin alam ang ID niyan. Hindi alam, nakuha ko lang dun sa binili namin. O, mga propagation nila dito, ayan. 50 pesos ma, 50 pesos. Ganda. Yan. Oo. Ikot-ikot tayo dito sa kabila, dito na tayo sa may harapan. O yung mga syngonium, Yan, napakyaw yung mga singgonyong ko, 50 ka binili. 50 pesos. Ayan guys, 50 pesos. Talaga naman. Mahilig ako sa mga... Dito, magkano? Adansoni, Yeah, doon Sony, 80. 80 pesos. Dito ate, 50 pesos. 50-50 na lang. Ayan, 50-50 na lang. Yung mga nakikita nyong naaabot ng video ko. Ayan, 50 pesos. Ito guys, Amazonica ni ate. 100 na lang. Ayan, 100. Pati yung aglaw. Ito na yung mga anak na niya. Puhunan ko kasi sa mami niya. Ano to? Holland. Holland Sahod. Shangri-La. Shangri-La. Oh, pero parang sahod jamin na. Holland Shangri-La. Ay, ito rin maliliit. Itong maliliit, 200. 100 ang puhunan ko sa mami niya. Ganun ba siya ka-expensive, no? Shangri-La? Imported yata yan from Thailand ba? Kaya. Hindi na namatay sa akin, inagustuhan ko lang siya. Kaya inano mo na lang. Ito na lang ang mura, 200. Pinropagate ko na lang. Ayan. Ang daming plants pa dito ni ate, guys. Ito, yung mga ritsaya mo, 20-20. 20-20 na lang. Pati Doña Carmen, 20-20 na lang ba? 30, Oh. 25 yan. 25, 30 pesos. Ayan ang mga plants dito ni ate. Ate, pati ba yung pink aglaw mo? 25 pa rin? Ayun. 30 pesos. Ito guys, yung pink aglaw ni ate. 30 pesos. 3 for 100. Napakarami pang plants ni ate dito. Ayan guys, Ang kakapal na nung iba. Ang kakapal na. Bilhin nyo na po. Ate, ito, pag mga ganito na kalaki, magkano bintahan mo? 3.5 yan. 3.5. Ito si ano to eh. Prince of Orange. Prince of Orange. Parang iba yung pagka Prince of Orange niya, no? Ito yung original niya. Si Prince of Orange. Hindi yan yung imported. Yung imported kasi nalulusaw. Bumili ako at gusto ko makapagbenta kasi ang tagal mag-propagate.
Yun oh, nalusang ang mga dahon. Sa kabila. Oo. Ito guys, 3.5. Prince of Orange. Ito naman si Ang Congo, Green Congo. Ito guys, si Green Congo. Magkano dito ate? 1.8 yan. 1.8. Pero ang baba na, tignan mo naman. Di ba? Kasakaling magustuhan nyo guys. Dito po, 2.5. 2.5. Tapos para 4.5. 2.5 din sa kabila. Ito sino to ate? Ano? Ibang dahon eh. Ano? Cardinal. Black Cardinal. Ay, ito si Black Cardinal, 2.5. Dito, Red Congo. Yan. Red Congo, 2.5. Uulan na guys. Ay, naulan pala dito guys. Ayan.